now watching Idol Kids Philippines. Sa panahong digital na ang laro, mahalagang may balanse ang screen time at time para maging active. Tulad ng tatlong Kitty Hopefuls na ito. Anong favorite mong sports? Gusto ko volleyball tsaka badminton. Ako, chess and volleyball. Ikaw naman? Badminton at saka basketball. Paano mo naman naaral yun? Dati kasi hindi ko talaga kaya mag-badminton. Nalaman ko na maalam pala yung aking pinsan. So, nagpaturo ako. So, parang araw-araw lagi ako na dun sa bahay nila. Yun, nag-enjoy naman ako. Pag sa volleyball naman, sa school ko natutunan, iniiwasan ko pa nga pag ganun pa lang na ganun na ako. It was pandemic. I was bored at home. Di ako masaya kasi walang kalaro, di ba? Bawal lumabas. Same. So, meron nung nakitang tiny chessboard. So, Mas maliit pa dito? Yeah, mas maliit pa dito. So, nagtanong ako sa daddy ko, paano to laruin, daddy? So, doon ako naturuan. Ang first Kitty Hopeful na mag-audition tonight, nahilig din sa sports dahil sa kanyang daddy. Mahit niya kaya ang kiliti ng judges para makakuha ng golden ticket? My name is Sofia Andrea Pasensia. I'm 9 years old and I'm from Cebu. My mom works in a private corporation and my dad works in their family business. I started to like singing last year because of my brother. We'd always have like singing battles in the CR and he would always win. And I was so mad. I was like, next time I'll be better. Aside from my brother, my dad, he always motivates me through all the competitions, including volleyball. Aside from singing, my dad also teaches me a lot of sports. Of all sports he taught me, I love volleyball the most. Because of my love of volleyball, I became a varsity player and I am the youngest in the team. Kailan ka nag-start na mag-volleyball? 7 years old. And now you are? 9. And you're part of the varsity already? Yes. What's your position in volleyball? Libero. One of the hardest tasks. You have to dive all the time. Not all the time necessarily, but like in the times where like you're already running your fastest, but the ball still is far away from you. That's when you use the dive. But in volleyball, when the ball is going to you, usually you say either ako lang or mine. Yes. Okay? And when you're about to enter the studio, I want you to claim that golden ticket. Okay? Yes. And say that golden ticket is... Mine. There we go. I want to join Idol Kids because I've always been watching those talent reality shows, and I want to be part because I can make my mom and dad proud. Hello po. Hi! Kumusta? Ano pangalan mo? My name is Sofia po. Okay, ilang taong ka na? I'm 9 years old po. Taga saan ka, Sofia? Cebu. Cebu! Sa Bisaya na ka di ay. Yes. Kung sa may ganahan mo, mag-Tagalog ta, mag-English ta, mag-Bisaya. Mag-English ta. Okay. So, Sofia, who are you with? I'm with my dad. Can you Yes. tell me a little bit about your dad? My dad is a basketball player, Oh. and I'm also a volleyball varsity in our school. Oh, You okay. wanna try basketball with Sir Gary? But you play volleyball, di ba? Volleyball? Yes. Sige, ako nakikinood naman ako ng volleyball pero wala akong Mukha ba ako nagsa-sports? Oo, tayong tatlo. Ate, ang naalala ko sa paglalaro ng volleyball, minsan ginagamit to, pero mali kasi ako eh. Ang ginamit ko ito eh. Oh, see. Like that. See? You try it. Hoy. Uwi ko na! Ano ngayon? Ano? Hindi, isa pa. May form talaga Tingnan yun. mo! Marunong! Galing. Going back to Idol Kids Philippines, the singing competition. Whenever you're ready. Serve, girl. Good luck, Sofia. This is the moment. This is the time when the momentum and the moment are in rhyme. Give me this moment, this precious chance.
sense at last. This is the moment when all I've done, all of the dreaming, scheming, and screaming become one. This is the day. See it sparkle and shine when all I've lived for becomes mine. For all these years, I've faced the world alone, and now when time has come to prove to them I'm made it on my own. This is the moment. Tell obvious. This day or never, I'll sing forever with the gods. When I look back, I will always recall moment for moment, the greatest moment of Unsa paminaw nimo? Very excited and also very nervous. Do you see yourself as a singer or as a professional volleyball player? Honest answer. I think it's both. Both. Why not? Why not? Okay. I like the tone of your voice, but there's still a lot of room for you to improve. So just keep singing and just keep practicing, and you'll be like doing volleyball. You'll be so good at it also. Sophia! Nice voice. Thank you po. You know what? I was moved. Like, oh, very good. I really like your performance, and now it's time for Sir Gary's comment. Thank You you have so po. much passion, not just in singing, but in making us know that this is my moment. And I really, really enjoyed that. I got your message, and I think it was very important that you did that. And I think we're ready to vote. Let's vote? Oh, teka lang. No? Okay, let's not vote. We're not ready. We're not ready. Can I be the first Yes, one to please. vote? Yes, please. Yes, please. There is something about you, Sophia, Really? that I feel may be what Idol Kids needs. And that's why I'm saying yes. Thank you. Sir Gary saw, and I saw it also. Amazing, right? What did you see? I see a lot of potentials. Wow. Yes. About your voice, there's so much soul. There you go. Uy, tama yun. So for me, it's a yes. There you go. You need 3 yeses to get through. You already have 2. You only need 1 more yes. Okay. Ready, guys? Sophia, halika. Bulang-bulang na lang natin sa kanya. Nag-decide na mi. Kay Bisaya naman po. Bisaya man po. Kita-kita rin magkasinabot nga rin, no? Lagi ba? Yeah. Unsa man, magkita ta sa next round. Yes. Yay! So you got 4 yeses. Thank you po. Congratulations! Hatod di ka nga tos kuan. Ali, come here. Show it to your dad. Who's a basketball player? Tara. You did so well, huh? But you have to practice more. Okay? You said you wanted that, and now you... I have the golden ticket. Yay! This is... Mine. Oh, ayos. Idol material talaga ang susunod na Kitty Hopeful. Na paboritong sport daw ang pagsakay ng kabayo. Wow, sosyal. Hello po, my name is Lucho Emmanuel Rara,
10 years old from Cabanatuan City. Natuto po akong kumanta nung 4 years old po ako dahil po sa nanay kong singer rin po. Pinush niya po akong kumanta. Nag-video po ang kumakanta, nagpo-post po. 3 years old pa lang po siya. Tinuturuan po namin siya ng mga Bible verse or mga tula po. So sabi ko, mabilis po siya mag-memorize. And then one time po tinuruan ko po siya ng pagkanta, ng mga lyrics po. Tapos mabilis po siya na-memorize. And then doon po nag-start lagi ko po siyang tinuturuan ng pagkanta, yung sa mga melody po ng kanta. So ako po ay very supportive po sa aking anak po. Kaya po lagi po ako nandito para sa kanya. Sumali ako sa Idol Kids para mag-inspire pa ng mga ibang bata na kumanta. Hello po! Hello! Prim and proper. Hi. What's your name? Lucho po. Lucho, kapag hindi ka kumakanta, ano ang mga ang pinag-aabalahan? Horseback riding. Horseback riding. Horseback? May horse ba tayo dito? Ito po ay horse/camel. Naipit yung bibig. Nagpapakute. Ayan, tuturuan niya daw po kayo na mag-horseback riding. So, itry natin umupo sa stick na to. Lucho, meron kang sariling kabayo? Wala po. Yun po yung dream ko, magkaroon ng sariling kabayo. Talaga? Bibigyan ka ni Ate Angeline. Ako kasi may friend ako na horse. I haven't. Horse yung friend mo. Pero nag-work siya ngayon eh. So, ayoko muna siyang istorbohin. Nag-work siya. Yung friend kong horse. Mabilis yun. At saan ka nag-horseback riding? Sa Baguio po, sa Baguio City. Every time na pumupunta po kami sa Baguio, ay hindi po kompleto yung Baguio kung walang horseback riding. December po kasi yun, and then we're in Baguio po. And then, ang plan lang po talaga namin is mag-horse riding po siya ng picture-picture, and then yung parang walking lang po around the right park. And then, nag-CR po ako noon eh. And then, after ko mag-CR, nakikita ko tumatakbo ng mabilis yung kabayo. So, napatakbo din po ako ng mabilis kasi ni-imagine ko ang face po ni Lucho is umiiyak or natatakot na po kasi ang alam ko po is accidentally na patakbo ng mabilis yung kabayo. And nung nakita ko siya, nakaganyan siya. Oh, yeah! Napagano na lang po ko. Tapos doon po, nag-start po yun na nagustuhan po niya mag-horseback riding. Ito talagang si Lucho, oh. Akala namin equestrian ka. Sa Baguio ka lang pala nangangabayo. Marami akong mga pictures dito sa phone ko when I was your age. At lagi akong sumasakay sa mga kabayo. Sino gusto mong unahin na turuan? Si Sir Gary V po muna. Ganito po, di ba po nakasakay po? Sakay po kayo. Para po lumakad po yung kabayo, parang igaganan po yung paa. Dito sa tabi. Yung dito. Ganon, di ba? Opo. Pero para po tumakbo po ng mas mabilis, parang may- papalawan po sa puwet. Pero depende sa lakas yun, Sir Gary, di ba? Kung gaano mo Opo. gusto kabilis siya, depende sa palo. Yung last tip ko po is, kung gusto niya na pong tumigil po yung kabayo, hihilahin niyo na lang po yung tali. Ang daming tips ni Lucho. Lucho, may tip ka ba sa karera? Thank you, ah. Thank you. Thank you, Lucho. I think ready na si Lucho. Thank you, Lucho. We have a Richard Poole in the making. Sakay na po kayo, mami. Sakay kayo. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasan man ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kayang ako'y hagkan at yakapin? Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap sa nakaraan natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala
alala ko sa'yo, sa'yo, sa'yo. Ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit makti na ang ko, kahit makti na ang ko, kahit makti na ang buhok ko. Ay, may pagano'n. Lucho. Hi, Lucho. Ako, I really enjoyed your performance and I appreciate the crooner approach. Kasi actually parang if hindi ikaw pa lang ang nakakagawa so far sa Idol Kids Philippines, if I'm not mistaken. Kasi especially for kids nowadays, di ba? Na mas modern songs, kumbaga, or mas modern approach yung style of singing, you had a different kind of way to go about it. Parang bagay na bagay kang maging crooner. Para kang si Kuya Richard. Richard Yap. Joke lang, Richard Poon. Yung style mo ng pagkanta, suwak na suwak dun sa song na kahit maputi na ang buhok ko. Sir Gary, Miss Reg, kayo naman. May feel ka na parang shoot na shoot dun sa kanta. Yes. Tapos pag kumakanta ka, at yung quality ng boses mo, bagay na bagay sa ganitong klaseng kanta. Meron pa mga kailangang i-improve, but just the same, na-entertain naman ako. Yes. I agree, you have a lot of improvement, but I would love to see you perform again. So for me, it's a yes. Salamat po. Lucho, sa ngayon, I will say no. Okay But po. it's not the end, okay? Cool na cool ang dating mo sa akin. Kaya ang vote ko ay yes. Kung Salamat ikaw ay po. makakapunta sa next round, ay magdedepende kay Ate Angge. Pero sa ngayon, Lucho, magnuno muna si Ate Angeline. Okay po. Pero hindi ibig sabihin, dito natatapos ang lahat, okay? Sana magpatuloy ka sa pagkanta. Salamat Thank po. you. Thank you, Lucho. Thank you, Lucho. Salamat po. Thank you very much, Lucho. So, how was the experience? Nag-enjoy ka ba? Opo. Oo, lalong-lalo na yung tinuro mo yung mga judge. Sa'yo, sa'yo, sa'yo. Galing-galing mo naman. And this is for you. From horse to bear. Lucho, ipagpatuloy mo lang ang pagsakay sa iyong pangarap, lalo pat maraming naniniwala at nagmamahal sa iyo. Ang susunod na sasalang sa harap natin mga judges ay ang ating skater boy na si Miggy. Appear! Nip talaga, no? I'm Miggy Agulay and I'm 11 years old and I'm from Tondo, Manila. Ako lang po ay only child lang po sa family. Ang dad ko po naman ay return to seller po siya or courier sa trabaho niya po. Ang mama ko po ay nagtatabaho po sa salon sa mall po. Natuto po akong kumanta kay mama at papa ko. Mahilig po kasi magkaraoke ang mga magulang ko. Simula noon, sumasali na rin po ako sa mga singing contest kagaya po ng Tondo Idol. Ang Idol Kids po ay first time kong sasalihan po sa TV. Madi-describe ko po ang sarili ko as an outdoor person po. Ang hilig ko po sa labas ay mag-basketball, badminton po, and especially skateboarding. Paano ka nahilig sa skateboarding? Through kay Tony Hawk po. OG skater po siya. Okay, sige nga, pakilala mo ka ng konting moves. Hanip ah. Sa skateboard ko po, nagle-learn na din po ako ng mga new tricks para po makalimutan ko po yung mga problema at nakakasaya din po sa akin. Bata pa lang po ako, wala po kaming permanent address po. At nagre-renta po kami ng bahay. Dumating na po sa point na pinaalis na po kami ng may-ari ng bahay po. Nagkukulang po kasi po kami sa budget, kaya po naglilipat-lipat po kami ng house po. Dahil po doon nakaka-reflect po sa akin, para malungkot po sa akin. Okay, sa lahat ng mga kids na syempre gusto rin matry yung extreme sports, ano ba yung mga paalala mo sa kanila? Worry about safety gears like knee pads, elbow pads, and helmet. Paalala lang ulit sa lahat ng mga kabataang Pinoy dyan na gustong itry yung skateboarding, kailangan nyo ng matinding practice and the same time ng protective gear. Okay? Handa ka na ba? Yes po. Yeah. Ganyan ako. Nung kabata ako, yes po. Okay, may pwede ko bang itry? Sige po. 2, 3, go. Tara na.
Sumasali po ako ngayon sa Idol Kids Philippines po kasi natalo po ako sa singing contest ko po na isa dun sa barangay. Pero sigurado po ako na mananalo po dito sa Idol Kids Philippines. Hello po! Anong pangalan mo? Miguel po. Parang obvious naman ng iba pang hobby mo bukod sa pagkanta, no? Opo. Skateboarding po, tsaka fish keeping. Alam mo, Miggy, ikaw ay nagiging ehemplo ngayon pa lang dahil suot-suot mo ang helmet mo. Pwede namang hindi mag-helmet eh. Kakasabi nga lang niya. Huwag ka lang mag-skateboard. Pili ka. Ang astig nung pagpasok ni Miggy. Ang cute eh. Anong paborito niyo mong fish? Beta! Mix po eh, yung mga inaalagaan niya. Fighting fish! Ano po yung mabili niya dun sa sa mga tindahan? Yung nakasupo. Palad ay basang-basa ang dagita ba'y damang-dama sa aking kalam ng punong-puno ng pananabik at ang kabalalim sa aking bawat paghinga nakatitig lamang sa iyo. Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa akin at hinawakan mo ako't aking di na pigilang maluhan ang mayakap na ikaw at ikaw. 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 Palad ay basang-basa ang dagita ba'y damang-dama sa aking kalam ng punong-puno ng di maikukumpara. Araw-araw kong dala-dala paboritong panalangin ko'y ikaw. Kaya ako lumapit kay JK kanina kasi may rhythm sa pagkanta ng kanta na to. Tararara, at hindi pwedeng madaliin yung pagkanta mo kasi magiging obvious na hindi ka komportable sa ganitong klaseng kanta. Pero parang, eto ako eh. Pero mahirap kantahin ng Mahirap three-fourths, to. ah. Mahirap. Mahirap talaga tong kantahin. Hindi basta-basta. Baka para sa'yo, ok, di naman ako nahirapan. Kasi nga, magaling ka sa mga ganitong klaseng kanta. I like that sa ganitong edad, na-discover mo na yung ibang placement. Ibig sabihin yung hindi lang puro ikaw at ikaw. Meron kang ikaw at ikaw. Merong dynamic. Dynamic. Actually, na-enjoy ko yung performance. Natuwa ako na klarong-klaro yung boses mo. Yun. At buo. Na-bring up yung buong topic ng dynamic. Actually, ako parang mas nakulangan pa ako actually. But from my perspective, nakulangan ako sa dynamic. Kasi ganda nung na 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 na. Yung malalim, ang ganda ng tono ng boses mo dun. Pero mas na aalala ko yung mga malakas na medyo mas mataas. You're still young, also it's not the easiest song to perform in. Yeah, yun masasabi ko. Alam mo, Miggy, parang alam mo na yung tunog talaga ng boses mo, no? And yung tunog ng medyo may pagka-husky, ang ganda nung boses mo na yan. Shall we vote? We shall? Miggy,
Para sa akin, gusto kong mas mag-focus ka pa dun sa mga bagay na sinabi sa'yo. I see a good future ahead of you. Pero para sa ngayon, magduno muna si Kuya JK mo. Ngayong araw na ito, Ngayon. gusto kong isipin muna kung ano yung gagawin ko. It's a yes for me. Wow! Thank you po. Ako naman, Miggy, mag-yes ako. Yun! 2 yes, 1 no. Kailangan mo na rin ng 1 yes para makamove on ka sa next round. At pupunta ka sa susunod na round dahil nagsasabi ako ng yes. Congratulations! Congrats, Miggy! Gawin mo, ha? Congratulations! Thank you po. Bigyan. Okay. Well, kami, naniniwala kami sa kakayahan mo. Yes. Kaya kung ako sa'yo, Miggy, magmula ngayon, ihanda mo na yung helmet mo. It's gonna be an exciting ride. Yes. Dahil pasok ka na sa next round of the competition. Congratulations, Miggy! Welcome back to Idol Kids Philippines. Sa pagkakataong ito, mapacheer kaya ang judges sa galing ng next Kiddie Hopeful? My name is Amira Misha S. Cayetano, 10 years old from Cabanatuan City. Di ba po, dito po sa Idol Philippines, kanta. At masaya po ako kapag kumakanta po ako, kaya sumali na rin po ako. I was 3 years old po ako nung nag-start po ako sa singing contest in daycare pa lang po to. Kasi po, yung teacher ko po sa daycare, inalok po ako na sumali doon kahit na hindi naman po ako kumakanta. Siya po yung nakadiscover sa akin. Tapos after that po, doon na po ako nag-voice lesson. Noong 9 years old po ako, yung aking nanay at tatay ay nagkahiwalay po due to a problem. Pero hindi ko naman po siya masyadong pinapag-isipan at saka focus hard on studies lang po. Pangmalakasan man ang pagsubok na hinarap ni Amira, pinili na lang niyang ibuhos ang oras sa iba't ibang educational activities at hobbies gaya ng paglalaro ng Rubik's Cube. I started learning Rubik's Cube nung sa school po. Math subject po, performance test lang po yun. So, napag-aralan ko po, tapos naging hobby ko na rin po siya. Hello? Hi! Sabi na sa loob. Hello, Amira? Yes, ma'am. Si Amira. Yeah. Ay! Kala ko sa lips. Ay, nakataon na okay, ma'am. Ay, nako. Well, Amira, meron akong Rubik's Cube dito at balita namin, sobrang galing mo daw sa pag-solve nito. Natutuhan ko po na isolve yung Rubik's Cube in under 1 minute po. In a few seconds, papasok ka na sa loob. Okay? Mabuti, challenge mo yung mga judges bago kumanta. Yes po. Alright? Ready ka na, Amira? Yes po. Good luck! Good luck, Good luck! Good luck! Hi po. Hi po. Uy, teka lang, may nakikita ako. Ano pangalan mo pala? Amira Cayetano po. Bukod sa pagkanta, ano pa yung mahilig kang gawin? Mahilig po ako mag-solve ng Rubik's Cube. Wow! Yes po. Talaga mag-solve? Yes, Pero buo po. na yan. Halika dito. Paki-scramble nga po ah. Hinahamon mo ako, ha? Hindi, may ano talaga, may mga magagaling. So kahit sa ganyan. anong pag-scramble, okay Formula lang? eh. Yes po. Kahit di mo makita? Talaga? Dapat hindi nakita talaga. Opo, hindi po. May ano yan eh, certain algorithm para makuha mo. May puzzle yan eh. You're very pretty. Ay, thank you po. Oo, grabe. Oo, eto. Sige nga. Tingnan ko po muna ah. Hindi. Huwag mo tignan. 9-fold para sa'yo. Hindi, ganun silang lahat eh. Pinag-aaralan muna, tapos biglang... Sige po. Okay. Set up po. Okay, 1, Ganitong talent na to eh. 3, go. Grabe. Alam na niya, oh. Ganun-ganun lang. Alam na. It's amazing. Green, nabubuo na yung orange, nabubuo na yung red. Ang galing! Hindi ko talaga siya mag-invest. Never ako nag-invest ng effort. Sinubukan ko, tapos tinapong ko yung Rubik's Cube. Sa inis. Wait, ganun-ganun lang, oh. Tapos, yun na. Bubuo na siya. Tapos, 53 seconds. Ang galing! Kaya mong magbuo ng Rubik's Cube habang kumakanta. Opo, natry ko na po yun. Natry mo na! Pero medyo mahirap nga po. Oo, medyo mahirap yun. Ibang show naman yun. Pero dito naman, sa Idol Kids Philippines, ikaw ay kakanta. Kakanta ka lang. Diba? God Okay. bless you, Amira. Whenever you're ready. Thank you po. Ay, ito na naman.
strikes upon the hour and the sun begins to fade. Still enough time to figure out how to chase my blues away. I've done alright up till now. It's the light of day that shows me how. And when the night falls, my lonely heart goes. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Don't you wanna dance? Say you wanna dance. Don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Say you wanna dance. Don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Say you wanna dance. Oh, with somebody who loves me. Yay! Ay, Oh, napatayo! si Angel. Oo, napatayo si Angel. Amira! Alam mo talagang nakakahingal din kantahin niyang kanta ni Maring Whitney. Kumari mo? Hindi po. Kasi hindi kami nagkakilala ng personal eh. Sayang eh. Sayang. Sayang talaga. Gusto ko lang sabihin, Amira, alam mo, bukod sa ganda ng boses mo, ang ganda ng face mo, at ang ganda ng hair mo. Ay, thank you so much po. Alam mo, bihira akong mag-relax na nakaupo dito tapos nagre-relax lang ako habang pinapakinggan ko ang mga kumakanta. Pero sa'yo, nag-relax ako. Meron kang ginawa kahit mabilis yung kanta mo, pero sobrang chill ako. And I like that. I like that effect na binigay mo sa akin. Thank you po. Ako, natuwa ako, na-entertain ako. Kaya lang may mga parts na hindi mo masyadong natatamaan na medyo important note. Like yung, I wanna feel the heat of somebody. Importante yun eh. I wanna feel the heat of somebody. Mahirap kasi gawin yun. Pero mapapractice mo yun. Okay? But overall, na-entertain naman ako. Katulad ng Rubik's Cube na dala mo, I think your voice is colorful. But at the same time, it will also take a lot of effort and practice. Para sa akin, for example, na matutunang gawin to at matutunang ma-solve to. Are we ready to vote? Yeah. Okay. For now, Kuya JK will say no. Thank you. Amira, para sa akin, gusto pa kasi kitang mapanood after dito. So, para sa akin, yes. Thank you po. Para sa akin, yes. Thank you po. You have 2 yeses and 1 no, Amira. Kailangan mo 3 yeses para maka-move on ka sa susunod na round. Amira, paano ka gumaling dyan? I learned a tutorial on YouTube po. Tutorial in YouTube. Yes. But of course, you have to practice it. Correct. Yes, Kasi I you have to master it to be able to solve that 53 seconds. Sa pagkanta, alam mo ganun din. Kailangan kang mag-practice para gumaling ka. But for now, only for now, Amira, I have to say no. But thank you very much for being with Thank you us. po. Thank you so much. Thank you so much. Diba? It's okay. It's really okay. Remember what Kuya JK Okay said? lang yan. Diba? Yes po. Yes. Your voice, your personality, parang Rubik's Cube eh. It's so colorful. Much Yes, of course. Don't be disheartened. You got Thank you very much. Thank you po. Hindi man pinalad si Amira na makakuha ng golden ticket, masasabi nating solve na solve pa rin siya sa kanyang audition experience. Kilalanin naman natin ngayon ang Kitty Hopeful na lumipad pa ng Maynila para ibahagi ang kanyang kwento. Okay po. Hello? Okay ka lang? Ano yung hawak mo? Picture po ng lola ko po. Ah. Ako po si Kisha J.E. Auron. 10 years old at taga Mabolo, Cebu City. Can you tell me something about your lolo? Namatay po siya noong March
2018 dahil po sa sakit sa puso. Ang talent ko talaga ay namana ko sa aking lolo. Noong 3 years old kasi ako, yung lolo at lola ko nag-aalaga sa akin. Ang mama ko kasi ay nagtatrabaho at iniwan ako sa kanila. Si lolo naman ay mahilig kumanta at mag-videoke. Lagi nila akong pinapagkanta. Sobrang close kami ng aking lolo, kaya nalungkot ako noong nawala siya. 2018, wala si Lolo. Sakit naman po. Namimiss ko siya po. Inspirasyon ko po sa pagkanta ay yung lolo ko po. Kasi siya yung nagsasabi sa akin nga i-chase ko yung pangarap ko. Hello po! Hi! Hello po! Ano pangalan mo? Kisha Auran po. Oh, ilang taong ka na? 10 years old at taga Mabolo, Cebu City po. Mabolo si mo, Bisaya! Asa mo ka mas komportable? Tagalog, Bisaya, English. Bisag asa ka na. Magja-Japanese tayo. Yes! Kanino ka natutong kumanta nga pala? Sa lolo ko po, iya man ko tudloon ka ng mag-videoke. Mag-videoke sa balay. Okay. Imong lolo kay singer or mahilig na po mo kanta? Hilig ra mo kanta. Pero apelo ka ng mga amateur contest. Ano si kantahan mo para sa mua? Maybe This Time po, by Sarah G. Wow! Pinaglihi po ako ng aking mama kay Sarah Geronimo kasi mabait at maganda at saka magaling din kumanta. Noong lumalaki ako, naging idol ko rin si Sarah Geronimo. Nung nagbuntis po ako, hindi ko po talaga na hindi makikinig sa kanta ni Sarah. Mula umaga hanggang gabi, buti na lang po na mahilig din po siyang kumanta. Okay, kung ready ka, game? Two warm sweethearts fell apart somewhere long ago. How are they to know? Someday they meet again and have a need for more than reminiscing. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. Something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. So she's back in a life, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, Good choice. maybe this time, love won't end. Thank you po. Jesus Christ. How do you? Kung makita mo kaming mag-uusap dito sa likod, Opo. ano huwag kang ma-distract ha. Oo, huwag ka Kasi ma-distract. kailangan lang kami mag-usap ng konti. Oo. Sa pinag-uusapan din namin ano magiging ulam namin mamaya. I like that, yun na nga, hindi mo binirit yung huli. You just sang the song. Kasi mataas normally yung huli. Hindi ka nag-struggle. Like the tone of your voice. At saka gusto ko yung mga konting kulot. At saka as far as I'm concerned, yun, dun sa narinig ko, parang malinis naman yung pagkakakanta mo. Thank you po. Ang maganda sa pagkakakanta mo ngayon ay hindi ko narinig yung style ni Ate Sarah mo. Thank you po. Dahil ang narinig ko yung style na sariling style ni Keisha. Thank you po. Now, your performance, meron kang mga parts na kailangan pa ng kinahanglan pa puliduhon ba? Kinahanglan pang mas limpyo pa. Pero overall, I was moved and
ni-connecta yun sa kuha. Narinig ko yung boses mo, maganda. Performance mo, maganda. Pero yung nagdala sa lahat ay yung sincerity mo. At yung boses mo, nandun lang sa range kung saan ang ganda at ang sarap pakinggan ng boses mo. Na yung tipong pag mataas ang notes na tinatamaan mo, hindi ako naiilang na matatamaan mo o hindi. Alam mo ba kung bakit kami nag-uusap ng ganyan? Kasi importante na iisa lang ang boto namin sa inyo kasi pare-pareho ang feeling namin sa kung anong ginawa mo ngayon. At ang binoto namin ay ang salitang Yes! Thank you po. Congrats! Thank you po. Yes, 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 yes! Thank you po. Sa next round, ha? Good luck and congrats! Thank you po. Thank you, Keisha. Check na well uploaded ka ni Lolo from Heaven. Next week, abangan ang Kitty Hopefuls na magta-try out sa harap ng idol judges. Sige, yung angulo ko ito You know! Ikot ka, Okay. ikutan mo. O sige lang, Mix. Kanta ka lang dyan. Magsimula ka na. Wow, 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 Ako wow, bahala wow. dito. Pwede po tayong mag-picture para po ilagay ko po sa Oo nga naman. 1, 2, 3. Hello, Alex. Anong marirecommend mo para kay Ningning ko? Cat food po to. Cat food. Pwedeng sample? Yes po. I can taste the vitamin E that. That's good, ah. Siya na po yung anak ko. Oh my God, Brent! Quinto. Malaki na siya. Dito pa rin sa programa where we go for gold. Magaling. Idol Kids Philippines.